Cristina Gravis, di ba? Nerve disease yun sa mata na sa totoo lang, very common naman siya pag may edad na. So, yun. Baka dinadahilan lang niya sa silip, kakapikip. Nakakatuwa si Presidente. Pero sa palagay ko, matibay siya eh. Kahit ano, hindi naman niya tinatago na may iba't ibang sakit na siya, may edad na nga rin. And I think he's being quite transparent. Actually, hindi naman niya tinatago yung sakit niya. Nasabi nga niya.